Good day mga kaibigan! Ako nga pala si Ate Marie. Ako si Ate Irene. Ako naman si Kuya Larry. Ako si Ate Jayla. At ako naman si Kuya Gab. Handa na ba kayong madagdagan ng inyong kaalaman? Tungkol sa kaisipan, pananalita at kakayahan ng mga bata. Ano pang hinihintay mo? Simulan mo nang panoorin ang video na ito. Hi mga kaibigan! Kumusta kayo? Hi mga kaibigan! Kamusta kayo? Uy, eto, ayos naman. Ngayong pandemic, na-miss ko yung mga ginagawa natin ng mga bata pa tayo. Yung paglalaro sa labas, yung pagagalitan ni nanay. Uy, naalala ko nung bata ako. Iniisip ko na sinusundan ako ng buwan pag naglalakad ako. Hindi ko nga alam kung bakit eh. Ako naman, naranasan ko na parang lagi akong tinatawanan ng mga bata kapag tumitingin sila sa mukha. Hindi ko alam kung natutuwa ba sila o kilala nila ako. Ako? Nung bata ko. Kapag lulubog na yung araw, uuwi na ako. Ang experience nyo na yan is related sa cognitive learning and development when you were young. Ang utak ay binubuo ng mga neurons. Ito ang responsable sa pagkontrol ng ating pag-iisip, pagsasalita at pagkilos. It perceives all the information through the senses, kabilang dito ang paningin, pandama, pandinig, pangamoy, panlasa, proprioception at vestibular. Ang kakayahan ng isang bata na matuto at mag-develop ay nakadepende sa kanilang kakayanan na mag-perceive ng information. Proseso ito sa kanilang utak at mag-store ng memory. Ayon sa research, Piaget named the first newborn stage of learning the sensory motor period. Nagsisimula ito from birth hanggang 2 years old. During this period, ang isang infant ay natututo gamit ang kanilang senses upang maging aware sa kanilang surroundings. Learning at this stage in life happens through experience. Ang isang infant ay may kakayahang makakita mula 9 hanggang 12 layo ng distansya. Also, they are nearsighted, kaya ang mga bagay sa malayo ay blurred sa kanilang paningin. At birth, a newborn's eyesight is between 20/200 and 20/400, kung kaya madali silang masilaw sa maliwanag at dumidilat naman sila kapag katamtaman lamang ang liwanag. Don't worry if your baby's eyes sometimes cross or drip outward. This is normal until your baby's vision improves and eye muscles strengthen. They shows interest on appealing things to look at. Madalas ma-attract ang kanilang paningin ng mga mukha ng tao sa paligid nila, mga bagay na may matitingkad na kulay at mga gumagalaw na bagay. Infants ay napaliligiran ng mga bagay na may iba't ibang kulay, sukat at tunog. Isa sa mga kakayahan nila ay ang pag-organize ng mga bagay na nakikita at naririnig nila sa paligid. Using their vision, nakikita nila ang kulay, hugis at laki ng isang bagay. Tutulong ang paggalaw ng isang bagay kasama ang edges and lines nito upang mas madaling ma-distinguish ng infants ang isang bagay. Mas napapansin ng isang bata kung ito ay ginagalaw. Halimbawa, ang isang aklat na may title at may design na teddy bear sa cover nito ay inihagis o kaya binitbit. Ang paningin ng isang bata at atensyon ay mapupunta sa aklat. Naman pinanganak, ang mga infants ay exposed na sa ingay sa kanilang paligid. In fact, ang boses ng kanilang ina na naririnig nila mula sa loob ay nagiging familiar sa kanila at agad nila itong nare-recognize kapag sila ay pinanganak.
At birth, ang infants ay nagiging mas sensitive sa sound tulad ng boses ng kanilang tagapag-alaga at mga ingay sa paligid. Ito ang dahilan kung bakit ang mga baby ay mabilis na nagugulat habang sila ay natutulog. Ang balat ay ang pinakamalaking parte ng ating katawan. Bukod sa nutrition, ang isang infant ay nangangailangan ng haplos ng isang ina or ng caregiver nito for comfort, stimulation, and to learn about the world. Ang paghaplos din ay nakatutulong sa pagdevelop ng brains ng isang bata, especially kung ito ay premature. At birth, we can see that a newborn is placed directly on their mother's bodies to allow the mom's body heat to warm the baby and to ensure that the mother will learn her baby's signals. Signs of hunger, signs of fullness, signs of alarm, signs of discomfort, and so on are recognized sooner. Mother will gain confidence in her ability as a mother sooner, and also, baby will develop a sense of trust and security sooner. Sa pamamagitan naman ng pangamoy at panglasa, nade-develop ang attachment ng isang infant at ng isang adult. Mabilis na matandaan ng isang bata ang mga tao sa paligid niya sa pamamagitan ng amoy nito. Moreover, ang kanilang dila ay sensitive sa mga lasa tulad ng matamis, maasim at mapait. And they prepare sweet tastes. Makikita natin na inilalagay nila ang kanilang kamay sa kanilang bibig kapag sila ay binigyan ng matamis. The combination of these senses help us develop a more accurate understanding of the world around us. Ay ginagamit ng isang bata upang makakuha ng impormasyon sa kanilang paligid. Ang kakayahan nila na kumuha ng impormasyon gamit lamang ang isang sense at gamitin ito upang pagganahin ng iba pang senses ay tinatawag na modal learning. Halimbawa na lamang kapag ang isang infant ay binigyan ng dalawang rubber nipple na magkaiba ng texture. Ang isa ay malambot habang ang isa naman ay magaspang. At inilagay mo ang malambot na nipple sa kanyang bibig at hinayaan ito. Kapag pinalitan mo ang rubber nipple, ay kaya nila itong ma-recognize kahit hindi nila ito nakikita. Ito ay isang theory na nagsasabing ang mga infant at toddler ay natututunan ang mga bagay na importante sa ating survival bilang tao. Ang utak ang nag-i-store ng mga basic knowledge about the world at ang mga bagay na dapat nating malaman. Sa mga infants, the most important elements of their environments are objects, agency, spatial information, number, and social group. Sa pamamagitan ng sense of agency, infants have an idea about how objects behave. In a variety of studies, sinasabing ang mga toddlers ay nag-o-observe sa kanilang paligid when adults are trying to do things intentionally or accidentally, and the child will respond based on the intentions of the actions. Toddlers will use spatial information to orient themselves in a room. For example, they will remember that a toy was hidden by the long wall rather than the square wall long before they are able to use what seem to be more obvious cues such as the color of the wall. Infants and toddlers seem to have an inherent understanding of number. May kakayahan sila na makita kung ang isang bagay ay nadadagdagan o nababawasan ng bilang. Our social lives, mas nagugustuhan natin ang isang tao na may common characteristics sa atin. In the same way, infants prefer to look at people who are like them in skin color or language, and this preference helps to form social bonds with people in their surroundings. Learning is computational and social and uses a network of mirror neurons. Sinasabi naman dito na ang mga bata ay may kakayahan na makabisado ang frequency at patterns of events sa kanilang paligid. Ginagamit nila ito upang makapag-respond sa isang pangyayari. Sila rin ay natututo sa pamamagitan ng social interactions, since ang mga adults ay ang responsable sa paggabay sa kanila. Sa tulong ng network of mirror neurons, nagiging aware ang isang bata sa kanyang paligid. It shows how we are connected in our environment and that we can learn through observation and imitation. Regulation ay ang kakayahan na i-manage ang physical and emotional reaction to internal and external events. Sa pamamagitan ng tulong at gabay ng nakatatanda, nade-develop ang self-regulation ng isang bata. Nagsisimula ito sa first 3 years
at patuloy na nagde-develop hanggang sa pagtanda. Kapag ang isang bata ay alerto at focus, magagawa niyang i-manage ang kanyang reaction. May 3 attention systems. Ang una ay ang tumutulong sa isang bata na maging alerto. Ikalawa ay mag-gather ng sensory information at ikatlo ay manatiling focus sa kabila ng distraction. Mga ito ay nakatutulong sa pagdevelop ng regulation at attention ng bata. At pag pinagsama ito ay nag-i-improve ang function ng brain o tinatawag na executive function. Ito naman ay kakayahan ng utak na gamitin ng memory, magplano, mag-process ng information at manatiling alerto o focus sa kabila ng distractions. Ang development ng EF ay makikita na natin sa first 3 years of life ng bata at patuloy na magmamature during preschool and childhood. Hindi pa man ganap na mature, ngunit makikita mo ang improvements based sa kakayahan ng bata. Memory, ang kakayahan na alalahanin muli ang impormasyon o sitwasyon. Ang self-control naman ay kakayahan na unahin ng priorities at labanan ang impulsive actions. At ang mental flexibility, ang kakayahan na mag-respond depende sa lugar o sitwasyon. Approaches to learning. Ito ang iba't ibang skills na ginagamit ng bata sa pagkatuto. Kabilang dito ang attention, memory, curiosity, information gathering, problem solving, and persistence through frustration. Ito ang kakayahan ng isang bata na mag-focus sa isang bagay o sitwasyon na hindi nadidistract. Attention is limited in terms of both capacity and duration. Kaya mahalaga na gumawa ng iba't ibang way ang mga primary caregivers upang makuha ang atensyon ng bata. Ito ang unang hakbang sa pagkatuto. Memory. Ito naman ang kakayahan na mag-store o magdagdag ng mga bagong impormasyon sa isip. Ang infants at toddlers ay may kakayahang maalala ang mga impormasyon sa pamamagitan ng pag-imitate, panonood at pagkatuto. The more in-depth the exposure to a thing, the better the recall over time. Even the young babies ay may kakayahang maalala ang mga ginawa from a week before. Kung mapapansin natin, mas madali nilang maaalala ang mga bagay na madalas nilang ginagawa or ang mga bagay tungkol sa mga paborito nila. Sa magitan ng curiosity, nagkakaroon ng desire ang isang bata na mag-explore at matutunan ng bagay sa kanyang paligid. However, ang pagiging curious ay nagdudulot ng panganib kung kulang sa proper guidance ng parents at caregivers. Mahalaga na i-promote ng early childhood teachers ang curiosity by having a safe environment and interesting and responsive materials as she follow the child interest. Source of learning ng infants and toddlers ay pagkuha ng impormasyon gamit ang kanyang senses at utak. These are responsible in finding, storing, and organizing information on a certain interest. Ginagamit nila ang senses at utak upang maging aware sa sarili, sa ibang tao at sa paligid. Problem solving. Natututo ang infants and toddlers sa pamamagitan ng problem solving. Dahil dito, nagkakaroon sila ng opportunity upang mag-isip at isolve ang problema on their own. Adults can help support them by providing encouragement and guidance without solving the problem itself. Ito ay makatutulong upang ma-develop ang problem-solving skills ng mga bata. Persisting through small frustrations. Sa mga magulang, madalas sa kanila kung ano ang gusto ng mga anak, agad itong binibigay sa kanila. Sa persisting through small frustrations, mabalik lang tayo sa self-regulation na kung saan ang mga bata kailangan nila i-hold o i-tolerate yung frustration nila while working something on their own, pero kailangan nandoon rin yung gabay ng magulang like keeping them excited, focused, and also make them gather information. Sa approach na ito, it is best to give them rewards after working or solving in order for the children to be more enthusiastic. Lahat ng infants may kapasidad para matuto at maunawaan ang mga bagay na nakikita nila sa paligid nila. However, there are also children with special needs, which is may mga infant na mayroong disorder na connected sa brain, making for those infants hard to perceive and use that in their environment. And may mga bata na nakuha mismo mula sa tahanan o mismong environment. Sa children na may disorder, maaaring nakaapekto sa kanila ang activities ng mga nanay nila simula pa lamang nung nasa sinapupunan sila. For example, stress,
anxiety, and unhealthy food intake. While yung mga batang may impairment, nakaapekto sa kanila yung nasa surroundings nila, like for example, exposure sa violence, parents' illness, mababang nutrisyon, at mababang antas ng edukasyon sa loob ng kanilang tahanan. That is why mas mabisa na may mga infant and toddler programs tayo dahil dito, mas may ensure natin na madedevelop at matututo ang mga bata with or without special needs. Dito, infant-toddler teachers can be able to provide learning environment, help to observe children on how they process and perceive information, and advise some tips to improve parent-child interaction. Learning through adult-child relationship. It is said that children learn almost everything within their relationship with an adult. Ang mga bata, they observe things and actions that most of adults do. So dito sa learning through adult-child relationships, may dalawang theory na under dito. The first one is imitation, or we also call it as action representation, at ang pangalawa naman ay socio-cultural theory. Sa action representation, imitation from the adult let the infants and toddlers learn. Ito ay mabisa para makakonekta sa ibang tao at the same time, matuto ang mga infant mula rito. Nagsisimula ito sa brain. When an adult does an action, the brain of the infant will absorb information and i-store ng brain yung memorya ng nasabing action na yon. Ngayon, yung action na iyon ay magiging representation ng brain na di kalaunan magiging refined as when the child continue to perform it. Next ay socio-cultural theory. Ang theory na ito ay nanggaling kay Lev Vygotsky na isang piyala at tanyag na Russian psychologist dahil sa kanyang mga pag-aaral pagdating sa pagkatuto ng bata. Sa theory na ito ay may malaking kontribusyon ang mga tao at kultura nito sa cognitive development ng isang bata. Sa kanya galing yung tools of the mind and zone of proximal development and scaffolding. Sa tools of the mind, dito nakapaloob yung different approaches to learning. Ito ay ang attention, memory, and perception na nire-refer din ni Vygotsky as tools para sa pagkatuto. Nasasabi rito na ang mga bata ay kumikilos o gumagawa ayon sa kung ano ang kultura na meron sila. Zone of proximal development and scaffolding. Sa zone of proximal development, dito nire-range at di-differentiate ang kakayanan ng isang bata sa paggawa ng isang task. Dito makikita kung ano ang kayang gawin ng bata kapag mag-isa lang itong gumagawa at ano ang makukumpleto nito kapag tinutulungan na siya ng mga matatanda. Nakapaloob sa ZPD ang scaffolding. Kasama ang gabay ng mga matatanda, pwede silang magbigay ng sapat na maliliit na ideya para makatulong sa bata upang mabigyan ng solusyon yung isang problema o isang task. So, meron din tayong iba't ibang learning concepts sa adult-child relationship. Ito ay ang object permanence, cause and effect, use of tools, use of space, language, and literacy and numbers. Kapag sinabing object permanence, ito ay yung kakayanan o discovery ng isang bata na ang bagay ay patuloy pa rin nag-i-exist kahit na hindi na neto nakikita o naririnig ang mga yon. Halimbawa nito kapag tinago ng isang ina ang laruan ng bata sa ilalim ng kumot, habang pinapanood ng bata na gawin niya yon, yung bata ang gagawin niya kahit na hindi niya nakikita yung laruan, pero dahil alam niya na nasa ilalim ng kumot itinago, itataas niya yung kumot para kunin yung laruan. Ang sunod naman ay ang cause and effect. Natututunan ng mga bata na people can cause things to happen and they can cause people to do things. Napapractice ito madalas ng mga infants and toddlers. For example, sa walker ng isang bata, may feature doon na may tutunog kapag may pinindot na isang pindutan. Alam ng bata na kapag pinindot niya yung isang button, tutunog yung walker na ginagamit niya. The use of tools. Infants can learn the use of tools from the adults and also can use them as a tool. For example, the infant points out the toy on the other side of the room and made an eye contact with the parents. In the end, the parents took the toy and gave it to the infant. Another one, a toddler picks out a toy mic and starts to sing.
Use of space. In use of space, infants and toddlers learn that people have spatial relationships with each other and with the things in the world. They are fascinated when people move things to another place. Language and literacy. Sa language and literacy, nagsisimula ito sa sinapupunan ng ina. Nasasabi na ang bata sa loob ng tiyan ay kaya nang makarinig ng mga tunog na nanggagaling sa ina at nasa paligid nito. After ipanganak ng bata, magiging familiar siya sa language, and as soon as lumaki pa ito into toddler, nagkakaroon sila ng understanding kung ano ang ibig sabihin ng mga yon. Numbers. Children can already demonstrate mathematical skills at their earliest years. Through normal experiences, kaya na nilang maintindihan ang bilang ng bawat numero at nagiging aware sa kung ilan ang dami nito. Categories. Categories are groups of people, object, or experiences that share some characteristics. Most children tend to categorize it based on their perception and understanding of things. For example, Tina has a grandfather. She calls him Yoyoy and notices white hair. When she asked him why her grandfather's hair is white, he told her that is because he's already old. Simula nun, lahat ng makita ni Tina na may puting buhok, she calls them Yoyoy kahit panahayop ito. Bukod sa relationship between peers, teachers, and adults, natututo ang bata sa pamamagitan ng pag-o-observe sa kapaligiran. They can learn about animals, weather, trees, and plants, and anything that can be seen in nature. Nagagawa nila iyon sa kanilang labas ng kanilang mga bahay. Kaya sa mga magulang, they need to bring their children outdoors para sa ganon, mas lumawak pa ang field ng kaya nilang matutunan. Symbolic play. It is a symbolic play when a child uses another object as a replace for the actual object. Like for example, gumamit ang isang bata ng walis to symbolize a guitar. Symbolic play gives children opportunity to think and solve problems and think of scenarios that causes them to experiment or learn by doing it. Sa 18 months o mahigit, a child began to have a sense of self and nagsisimula na maintindihan na ang lahat ng tao ay may damdamin, sariling pag-iisip at kagustuhan. Ayon sa maraming pananaliksik, ang mga bata ay nagpapakita na rin ng kamalayan sa intensyon ng mga tao. Infants and toddlers will learn about themselves, about being in relationships with other people, and many of the basic concepts they need to understand the world. That's a wrap in cognitive development and learning of infant and toddlers. Dati, akala ko, puro pag-iyak, pagdede, at pagtulog lang ang alam ng mga bata. Pero ngayon, alam ko na kahit na ganun lang pala yung mga ginagawa nila, natututo na sila. Dati, kahit hindi naintindihan ng magulang ko yung sinasabi ko, alam nila yung dapat na action na gagawin. Di ba kayo nagtataka doon? Oo, nagtataka ako. Ay sa akin, yung naalala ko nung bata ako, lagi akong pinagtatawanan kasi bulal ako. Kaya ang ending, lagi akong umiiyak. Oh, grabe naman yung mga kalaro mo. Anyway, ako naman nung bata ako, sabi ng mama ko, tuwang-tuwa daw sila nung una nila akong marinig na magsalita. Yung mga experience nyo na yan is all about your language, learning, and development. Language, learning, development. Infant and toddlers learn to listen, talk, and communicate their wants or needs to other people in a surprising way. For example, ang simpleng pag-iyak ng mga infant at toddlers ay paraan nila para magkaroon ng communication sa ibang tao na nagpapahiwatig kadalasan na sila ay nagugutom na. They also learn to make marks and scribbles on paper, which are all part of their language and literacy development. Infant and toddlers need human connection, and language is the powerful source by which they achieve that connection.
They need human connection for them to survive since wala pa silang kakayahang mabuhay mag-isa at sila ay nakadepende sa kanilang mga magulang o sa mga adults para sa kanilang mga pangunahing pangangailangan. Language provides young children with the ability to meet their needs, comfort others, make other people laugh, and engage in human relationship. Infant and toddlers show a remarkable development with responsive language partners, progressing from soft cooing sounds as newborns to utilizing single words by 1 year. Communication is the giving of information through talk, signs, cues, gestures, or writing. Language is the ability to use words or signs if the language is one of the sign languages of the deaf, and to combine them in sentences so that thoughts in our minds can be transmitted to other people. Children have amazing language learning ability, and how their gender and temperament affect their language development. There are also extraordinary progress of infant and toddlers in the primary areas of language development, such as receptive language, hearing and understanding, expressive language, communicating to others, pragmatics, how language is used, and prosody, the rhythm and the stresses on sounds and words that create meaning. Language capacities. Infants are born with the ability to communicate and be communicators on their own ways. Infant and toddlers learn language syntax, pragmatics, and prosody. The brain learning language. The brain of an infant are constructed to learn a language in the presence of receptive adults. Halimbawa, dinidescribe ng isang ina ang kanyang ginagawa sa pagtimpla ng gatas habang pinapanood siya ng kanyang anak at sa pamamagitan nito, mas madedevelop pa ang brain ng mga infant and toddlers. When infants hear adults chatting to them during their first year of life, a cluster of neurons begins to activate na nakakatulong para mas mag-develop pa ang utak ng isang bata. Gender. The gender of the child influences the quality of the young children's language development in the same way that adult responsiveness does. For example, girls talk and combine words earlier and have larger vocabularies than boys. Girls may speak earlier than boys for different reasons, and it is possible that there are biological differences between them. And for example, baka mas expose ang mga babae to have a greater language opportunities than boys kasi nga mas nauunang makapagsalita ang mga babae kesa sa mga lalaki. Ang mga infants and toddlers ay nagpapahayag ng kanilang mga emosyon sa iba't ibang paraan. Those who speak first express more good feelings, while those who speak afterwards exhibit more negative sentiments. Parents and teachers who have children with challenging temperaments may need to provide rich language models and loving relationship with the children on purpose. Halimbawa, ang mga magulang at ang mga guro ay maaaring gumamit ng mga comforting words at maaari din nilang kantahan ng mga children's song or lullabies ang mga infant and toddlers nang sa gayon ay gumaan ang kanilang mga pakiramdam. And also, it can provide both consolation and chances for language engagement with an irritated child. Receptive language, listening and understanding. It is the ability of the child to listen and understand the spoken language they hear or read. For example, nang marinig ni Ana ang sinabi ng kanyang mama na luto na ang ulam nila, dali-daling tumakbo ang 3 taong gulang na si Ana papunta sa kanilang hapagkainan at umupo na rin ito kaagad sa upuan na lagi niyang pinipwestuhan.
Anna both heard and understood the words and the intent of the language used by her mother. And she also knew that her mother was telling her para kumain na. Anna also demonstrated remarkable receptive language. Toddlers learn new words best when they are combined with a gesture. For example, pointing to an object or repeating the name for an object that the child is holding will assist toddlers to learn new words, and this is an illustration of multimodal input. Also, when you say Juan is eating a banana, toddlers who don't know the word banana will figure out that the term banana refers to the fruit. The key to young children acquiring new words is contingent interactions. Expressive language, communicating with gestures, sounds, and words. It is the ability of the young children to use words, signs, or symbols and gestures to communicate with other people to express their thoughts and feelings. Pragmatics, the purpose of language, and how the child use word in a certain situation. Kung mapapansin nyo, may mga batang sumisigaw ng no depending on circumstances. He may be rejecting, refusing, or informing the adults or peers. Prosody, the music of language. It is the rhythm and stresses on sounds and words that create meaning. When a mom says, "Come here," she is most likely employing a nice and warm tone that suggests, "I have something special for you." These examples demonstrate how prosody or intonation, rhythm, and word stress create meanings. Children with special needs. Individual infant and toddlers develop and use language in different ways. Identifying child's language delay will necessitate discussion between parents and teachers to ascertain the total number of words an infant understands and speaks. Hearing impairment could also be a cause of language delay. Hearing impairment is one of the most prevalent birth defects. To avoid permanent impairments in speech, language, and cognitive abilities, the American Academy of Pediatrics recommends that newborns begin treatment before the age of 6 months. Language development thrives in the context of caring interactions. In learning language within relationship, meron tayong 12 strategies to support children learning to express themselves, to hear and understand language, and to become competent communicators. Number 1, build relationship. Make sure that you are being an empathic language partner. May mga bata kasi na makikipag-communicate or lalapit lang sila sa'yo kapag nakita nilang madali ka ma-approach or magiging komportable sila sa'yo. Kapag nag-share or nagkwento na sila sa'yo, make sure na iparamdam mo or ipakita mo na interesado ka at na-entertain ka sa mga sinishare nila or kwento nila. Number 2, respond and take turns. Make sure that you are being an interactive language partner. Siyempre, hindi lang dapat nakikinig ka or ipinapakita mo sa kanila na na-entertain ka at gustong-gusto mo yung mga sinasabi nila. Make sure na nakikipagkwentuhan ka rin or nagsishare ka rin ng mga gustong sabihin sa kanila. Number 3, respond to non-verbal communication. Meron kasi na bata or mga bata na hindi nila kayang express or kayang sabihin yung mga gusto nilang sabihin. So, dinadaan na lang nila sa gestures or facial expression. Kapag ganun yung bata, is make sure na kinakailangan intindihin mo or obserbahan mo kung ano yung gusto nilang sabihin or kung ano yung gusto nilang express sa'yo. Number 4, use self-talk and parallel talk. Self-talk is the talk that others use to describe what they are doing while with the infant or toddler. For example, habang binibisa mo yung bata, dinidescribe mo or sinasabi mo kung anong ginagawa mo sa kanila. For the parallel talk, it is when an adult talk about what a child is doing.
So, para maging aware sila sa ginagawa nila is ini-inform mo sila kung ano yung ginagawa nila. For number 5, talk often with the child using a rich and varied vocabulary. Siyempre, habang nakikipag-communicate ka sa mga bata, make sure na hindi lang sila basta na-entertain or nag-enjoy sa mga kwento mo. Make sure na meron din silang mga bagong natututunan. For number 6, use joint attention strategies. Eto, nangyayari to kapag yung discussion nyo or yung kwentuhan nyo ng bata iisa lang yung tao or iisa lang yung bagay na topic nyo. So, para mas mapadali na maintindihan ng bata at nandun yung attention niya, is pinapakita mo kung sino yung tao or kung ano yung bagay na nasa topic nyo. Number 7, use the 4S approach. The encourage, expand, elaborate, and extend. So, kapag nakikita mong nahihiya yung bata na mag-express ng gusto nilang sabihin or nahihiya silang mag-share ng gusto nilang ikwento, pwede mo silang i-encourage. So, kapag na-encourage mo na sila at habang nagkikwento na sila sa'yo, is pwede mo pang expand yung pinag-uusapan nyo para mas marami pa siyang natututunan. And para naman mas maintindihan nila is pwede mong pang elaborate. So, kapag alam mo na patapos na yung topic na pinag-uusapan nyo at nakikita mo naman na nag-enjoy siya, pwede mo pang extend or magdagdag ka pa ng topic na pag-uusapan nyo. Number 8, use thematically responsive talk. Dito, kapag nagkukwento yung bata, make sure na lahat ng nire-reply mo is makakapag-support ng tendency na mag-stay kayo sa topic na pinag-uusapan nyo. For number 9, use infant-directed speech. So, hindi kasi lahat ng bata is naiintindihan lahat ng sinasabi mo kung nagpapaligoy-ligoy ka. So, make sure na sabihin mo agad sa kanya kung ano yung gusto mong sabihin. Number 10, use question and control carefully. So, normal lang naman sa conversation nyo ng bata na magtanong ka or magtatanong siya. And, syempre, may iba't ibang types ng question. So, una is yung true question. So, ito yung question na literal na tinanong mo kasi hindi mo alam. Or hindi alam ng bata. So, yung pangalawa is closed question. Ito naman yung mga tanong na pag tinanong mo, is iisa lang rin naman yung sagot. Yung pangatlo, open-ended question. Ito yung question na isa lang yung acceptable na sagot. For example is, what song do you like to sing? And lastly is yung choice question. Ito naman yung question na merong pagpipilian yung bata or merong pagpipilian yung tao na tinanong mo. And number 11 is listen with your eyes. Ito naman yung kapag nakikipag-communicate ka sa bata is make sure na syempre hindi ka lang nakikinig sa kanila or nakikinig sa isang bata na kausap mo. Make sure na nakatingin ka at nagre-respond ka sa sinasabi ng bata. And lastly, yung number 12 na strategies natin is yung read, sing, use finger play, and social games like peekaboo often. So, normal lang kapag nakikipag-communicate ka sa bata is meron nangyayari na ibang bagay like laro ka, nagkakantahan kayo, or nagkukulitan kayo. So, okay lang yun kasi mas maganda na habang nakikipag-interact ka sa bata is hindi lang basta meron kayo natututunan. At the same time is nag-e-enjoy kayo at na-entertain kayo. The culture and language is connected. Through language, we can express or communicate our culture's value, beliefs, style, and purpose for speaking. So, kasi through language, pwede natin ituro sa mga bata kung ano ba yung culture nila, kung ano ba yung values nila within their culture, and also, ano ba yung mga dapat matutunan nila sa culture nila. Children as conversational patterns in different cultures. When you listen to a children and talk about what they want to talk about, then you are treating them as a conversational equals. When an adult adopt their talk with children to a developmental level that is slightly above the child's level of talk, then
The adult treat the child as a person who is capable of taking a conversational turn. Like, kapag yung bata is gustong mag-express or magsabi ng gusto nilang sabihin, is hinihintay muna nilang matapos magsalita yung kausap nila. There are different types of language learners. So first is the dual language learners are those who are learning two or more language at the same time, as well as those learning a second language while continuing to develop their first language. Second is the bilingual children and adults who speak more than one language. Number three is the monolingual children and adults who are speaking one language only. And number four is the trilingual children and adults who are learning three language. And lastly is the bidialectical children are learning two or more dialects. So, yung dialect is a particular version of a language, and although children who are bidialectical are learning basically the same language such as English, they are learning two forms of that language. There are strategies for adults with infants and toddlers learning a second language. Number one, make sure that the children hear both languages frequently and in a variety of circumstances. Number two, create opportunities for your children to use the language that they hear. Number three, read books to and with your children in each of the language that are important to their lives. Number four, if you feel strongly about your children using one particular language with you, encourage them to use it in all of their communication with you. Number five, however, do not punish or criticize your children for using or not using a particular language. Instead, encourage them or offer them the appropriate words in the language you want them to speak. And lastly, if a child is not learning either language well, ask a doctor for a hearing test in order to rule out medical problems. In honoring the home language, many educators believe that the infant and toddlers who attend program need at least one teacher who speaks the child native language in order to provide the child and family someone with whom they can communicate well. In communicating with children, some of them using sign language. Infant can sign before they can speak. With infant sign, infant reveal their thoughts, feelings, interests, and personality in their own context through everyday interaction. There are strategies to support language development and learning. Number one, recognize the capacities of infants and toddlers to understand language. Number two, identify language delay early in a child's life. Number three, follow recommendation for parents of children learning two or more language during the infant and toddler years. Number four, honor a child home language. Number five, use the dozen strategies. Number six, understand that adults use responsive and sensitive language strategies in related to children's language development. And lastly, use intervention strategies. Early prevention and intervention program. Early intervention program include program for infants and toddlers at risk for learning challenges because of their socioeconomic status, and program for young children identified by assessment learn as having disabilities. Effective strategies for improving language development in young children with disabilities. Number one, facilitate language interaction with parents and teachers during routines such as bath time, feeding and eating, and trips to grocery store. Number two, accept the child communication needs by showing affection, attention, and verbal feedback. Number three, use a facilitative or encouraging style and directive or demanding style. Number four, continually respond through expansion of the child's sounds, words, and sentences. And lastly,
using augmentative communication device for children who cannot speak. Dati naiinis pa ako tuwing umiiyak yung pamangkin ko. Yun pala, may gusto siyang sabihin, pero hindi ko lang maintindihan. Alam niyo ba, nung kinder ako, lagi ako nahuhuli sa pagsusulat dahil mabilis akong mangawit. Nung bata ako, pinapanood ko muna yung mga kalaro ko sa nilalaro nila bago ako sumali. Kasi mahiyain ako eh. Ako naman, lagi kong natakbo sa labas ng bahay, kaya lagi kong pawisan. Napakarami niyo palang karanasan. Ngunit, alam niyo ba na konektado yan sa inyong motor and learning development? Ngunit, ano nga ba ang motor and learning development? Karamihan sa atin, iniisip na ito yung mga bagay na ginagawa or ito yung mga bagay na paggalaw ng isang bata. Ngunit, hindi lang doon nagtatapos ang motor development ng isang bata. Meron tayong tinatawag na motor system na kung saan maaari din nating talakayin o isama ang paraan ng pakikipag-communicate ng isang bata. Halimbawa nito, kapag may bagay na inaabot ang isang bata, kanyang igagalaw ang kanyang mga braso at kamay. Gayon din sa pakikipag-usap, kung napapansin natin na paiba-iba ang mga facial expression ng mga bata, iyon ay parte ng isang motor development ng isang bata. Ngayon, ating tatalakayin ang dalawang uri ng bata. Una ay ang mga motor-driven na bata. Ang mga motor-driven na bata, sila yung willing or active na mag-participate sa isang activity na kung saan madedevelop ang kanilang motor skills. Ang kasalungat naman nito ay ang mga motor cautious na bata. Kinakailangan pa nila ng mga gabay ng magulang or mas nakakatanda kanila upang magkaroon sila ng kasiyahan na mag-engage sa isang activity. Ito yung halimbawa. Ako, nung bata ako, dahil sa kagustuhan ko maglaro ng basketball, kusa akong sumasali at nakikipaglaro sa mga bata kung saan nade-develop ang aking motor skills. At nung paglipas ng mga panahon, nagkaroon ako ng takot dahil mas magagaling na bata sa akin. Kaya hindi na ako naiengganyo na sumali pa sa paglalaro. Kaya bilang mga guro o mas nakakatanda sa mga bata, narapat na magkaroon tayo ng thorough observation para malaman natin kung angkop ba ang mangyayari sa mga bata. Tulad ng motor-driven na bata, hindi palaging safe ang mga ginagawa ng motor-driven na bata dahil sila ay nasisiyahan or nag-i-engage sa isang activity. Narapat pa rin na ating bigyang gabay ang mga batang ito. Gayon din sa mga motor cautious na bata. Dapat bigyan natin sila ng angkop na activity na kung saan madedevelop ang kanilang motor skills at may engganyo silang sumali sa isang particular activity. Ngayon naman ay talakayin natin ang patungkol sa kasarian ng mga bata at kung paano nade-develop ang kanilang motor skills. Karamihan sa atin ay gina-generalize na ang mga batang lalaki ay dapat mas malaki ang katawan kung saan ito ay magagamit nila sa paghahunt. At kasalungat naman nito ang mga kababaihan na darapat na mahinhin o mas feminine sila gumalaw kung saan ang kanilang role ay mag-reproduce. Ngunit hindi natin alam kung meron nga bang pagkakaiba patungkol sa motor development ng isang batang babae at isang batang lalaki. Dito pumapasok ang genes and hormones. Ang genes at hormones ay nakakaapekto sa kung paano gagalaw o didiktahan ng katawan ng isang bata ang kanyang paggalaw sa isang activity. Halimbawa, ang isang batang babae habang siya ay fetus pa lang sa womb ng kanyang magulang ay nagre-release na ng testosterone. Ang kanyang kakalabasan ay katulad ng isang lalaking aktibo sa pag-engage ng mga mabigat na activities tulad ng paglalaro ng mga bola. Gayon din ang mga magulang na nagtitake ng hormones during their pregnancies. Kaya ganon ang resulta sa kanilang mga bata. Ang mga attitudes ng mga matatanda
at expectation sa isang bata ay maaring mag-cause ng gender bias. Ngunit ano nga ba ang gender bias? Ito ang mga expectation natin patungkol sa kasarian ng isang tao. Katulad ng ang lalaki ay dapat na mas matikas, matibay, at mas malakas sa kababaihan. At kasalungat naman nito, ang mga kababaihan ay dapat ay mahinhin at hindi gaanong aktibo katulad sa lalaki. Ang mga gender bias na ito ay maaaring makaapekto sa pag-develop ng motor skills ng isang bata. Kaya narapat na ang mga magulang o mas nakakatanda ay magkaroon ng sapat na kaalaman upang hindi basta-basta magbigay ng ekspektasyon sa kanilang mga anak. Naranasan mo na ba nung ika'y bata pa na parang ang nahuhulog, ngunit hindi naman talaga? Ito ay tinatawag na reflexes. Ito ang mga earliest movement natin na nagdidictate ng development ng ating motor skills. Una ay ang rooting or sucking reflexes. Dito, ang bata ay may kusang paggalaw ng kanyang bibig o kanyang mga kamay upang hanapin ang nipple ng kanyang magulang kapag siya ay nagugutom at gustong kumain. Meron din tinatawag na motor reflex. Ito yung parang nahuhulog ang isang bata kapag siya ay nagugulat o nakakarinig ng malalakas na tunog. Ang kanyang ulo ay parang nilalaglag niya ito at ang kanyang mga kamay at legs ay na-extend. Ngunit babalik rin ito sa data information niya. Kung napapansin nyo rin, ang mga bata ay kusang ginagalaw ang kanilang mga leeg patungo sa isang direksyon at sinasabayan ito ng paggalaw ng katulad o kaparehong direksyon ng kanilang mga kamay. For example, ang ulo ng bata ay nilingon niya patungo sa direksyon na kanan. Ang kanyang kamay ay susunod din sa paggalaw patungo sa kanan. Ito ay tinatawag na tonic neck reflex. Mayroon din tayong napapansin na ang mga bata kapag nilalagyan natin ng mga bagay tulad ng maliliit na bola, lapis, at kahit anumang mga bagay, ito'y kanyang ginagrasp gamit ang kanyang mga palad. Ito ay tinatawag na palmar grasp reflex. Kung napapansin rin natin, ang mga bata ay parang may paggalaw na para silang naglalakad. Ito ay tinatawag na step reflex. Ang mga reflexes na ito ay pansamantala lamang. Sa pagdevelop ng motor skills nila sa kalaunan, ay maaaring mas maayos ang kanilang posture, balance, and gravity sa pagtayo o paggalaw nila. Meron ding mga principles ang isang motor development. Una ay ang tinatawag cephalocaudal principle of development. Dito ay ang pagdevelop ng mga bagay simula ulo hanggang paa ng isang bata katulad ng pagdevelop ng height, weight, at posture ng isang bata. Dito ay mas nade-develop niya una ang pagkontrol ng kanyang ulo kaysa pagkontrol sa kanyang mga legs at feet. Sunod naman ang tinatawag na proximo-distal development as compared sa unang principle na cephalocaudal development. Dito ay mas nade-develop ng bata ang kanyang center part up to his extremities. So dito, mas nade-develop niya una yung mga trunk, fingers, and hands niya as compared sa nauna na simula sa ulo hanggang paa kanyang development. Meron din tinatawag na balancing or balance. Ito yung paggalaw ng isang tao or ng isang bata na hindi nahuhulog sa kahit anong bigat ang kanyang pinapasan. Importante ang mga activities na ibibigay natin sa mga bata upang ma-develop ang kanilang motor skills. For example, ay ang paglalakad nila na may hawak na mga bagay tulad ng lapis, baso, upang ma-resist nila ang gravity na may hawak sila na mas mabigat na bagay habang naglalakad. Ang mga infant and toddlers ay maraming oras para subukan at sumubok pa ng panibagong mga activities para ma-develop ang kanilang motor skills. Ang motor development ay kinakailangan ng pag-iisip ng gamit ang ating mga utak, central nervous system, mga buto,
muscles, at gain din ang opportunities upang masubukan ang mga activities na ito. Ngunit ang dako, ang mga injury, poor nutrition, early exposure sa mga substance ay maaaring makaapekto sa motor development ng mga bata na maaaring mag-cause ng motor disorders. Isa sa pinaka-common motor disorder ng mga bata ay ang tinatawag na cerebral palsy. Ang cerebral palsy ay ang isang disorder saan ay mayroong damage motor muscle or ang motor control area ng ating utak. Ngunit, ito ang pinaka-general term ng disorder, ang cerebral palsy. At meron itong 3 uri. Una ay ang spastic cerebral palsy. Ito ay yung pagtigas or pag-tight ng muscle ng isang bata na kung saan ay hirap siyang igalaw ang mga muscles sa legs or one side ng kanyang body o masaklaw ang buong kanyang katawan. Depende sa location and severity ng injury sa kanyang utak. Sunod ang athetoid cerebral palsy. Ang cerebral palsy na ito naman ay naapektuhan ng kanyang buong katawan dahil sa pabago-bago ng kanyang muscle tone na kung saan nahihirapan siyang kumain at magsalita. Sunod ay ang ataxic cerebral palsy. Ito ay nakakaapekto sa balance and coordination ng isang bata. Dahil dito, nawawalan ng tamang steady ang kanyang paglalakad at paggawa ng kanyang mga fine motor skills activities. Dito napapasok ang relationship ng isang bata at ng isang adult upang mas na ma-develop pa nila ang kanilang motor skills. Sa simpleng paggabay at pag-alalay natin sa mga bata upang ma-develop ang kanilang motor skill ay napakalaki ng bagay. Wow! Yung mga ginagawa pala natin dati, sa labas man o sa loob ng bahay, nade-develop pala yung motor skills natin. Kay sarap naman talagang balikan ang ating mga nakaraan na siyang humubog sa ating pagkatao ngayon. At sa bawat karanasan na yon, may mga aral tayong nadala hanggang sa ating paglaki. Tama ka dyan. May mga memories or experience talaga tayo na naalala natin, hindi dahil na-miss natin. Naalala natin kasi may mga natutunan tayo doon. Wow! Ang dami natin natutunan sa araw na to. Hindi ko in-expect na ang bata dumadaan sa proseso ng pagkatuto at may responsibilidad tayo na tulungan at suportahan ang mga ito. May natutunan ba kayo? Magaling mga kaibigan. Hanggang sa muli! Bye-bye!